mga koys, pagkatapos mo nating linisin yung mga injector, ito na po yung resulta ng ating paglilinis, no? Hard starting yung issue po niya, hard starting, matagal pa andarin, at low power, no? Tapos walang check engine. At nang na-scan natin, low pressure, no? Low pressure siya. Ngayon, ano natin, testingin natin, paandarin natin, no? Tignan natin. Okay mga koy, andito tayo ngayon sa 6M70. Mag-ayos tayo ngayon ng injector ng 6M70. Yung issue po niya is matagal pa andarin, hard starting po. Abangan nyo lang po at tingnan natin ano yung magagawin natin. Ito po yung isang 6M70 at ito yung ayusin po natin. Ito po ito na po. Hard starting po yung 6M70 at wala siyang binibigyan na check engine, no? Try natin start kung aandar ba. Ayaw talaga, no? Okay, trubulin na natin. Yan, napaklas na po. Tatanggalin na natin yung 6 na injector. Yun, tinatanggal na namin, no? Ito yung mga batibot na mga helper ko, yung mga mekaniko kong mga batibot. Hi naman kayo dalawa. Tatanggalin muna namin mga kois, no? Titingnan natin kung talagang backlick at saka ayaw bumugan ng injector natin, no? Abangan nyo lang po. Ito po, nililinis na po namin yung 6 na injector, no? Kakalibritin na po natin ito katapos magawa. Kung gusto nyong magpagawa, mag-chat na lang kayo sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Okay mga guys, tapos na natin makalibrate yung 6 na injector, no? Magte-testing muna tayo. Magte-testing tayo sa buga niya. Tignan natin. Injector number 1.
kois. Pagkatapos mo nating linisin yung mga injector, ito na po yung resulta ng ating paglilinis, no? Hard starting yung issue po niya, hard starting, matagal pa anda rin, at low power, no? Tapos walang check engine. At nang na-scan natin, low pressure, no? Low pressure siya. Ngayon, ano natin, testingin natin, paandar rin natin, no? Tignan natin. Ayan. Testing natin paandar, mga kois. 6M70. Oh, yun. Pitik kagad. Maganda na hatak niya. Ganda na ang andar din. Hindi na kumakalampag. Ito, RPM niya. Maabot sa 25, parang nakarima pa. Ang lakas na. Okay, yan, palabas na kami. Nagro-road test na kami dito sa highway sa ating 6M70. Yan yung driver, oh. Driver mechanic. Oh. Kuya, hi naman dyan. Oh, napakadumi pa ng truck na ito. Ay, busing. Sinagasa pa ito ni Bagyong Odette. No? Napaka-low power nito noon. Pero ngayon, no, may tama pa ng bagyo. Ngayon, road test tayo. Ayun. Umahatak na. Hoy. Umahatak na. Bumibigay na ng puwersa. Ano? Ano sa tingin mo, kuya? Okay Malakas na, malakas na? Okay na tayo. Okay na. Napakaayos na daw. Sige. Mga kois. Hanggang sa muli.